Magandang araw kapatang na ibanag, kapatang na ibanag pa. Kamusta guys? Ang ating i-vlog ngayon ay nagluto tayo ng suso na may kasamang puso ng saging, katang suso at saka chicken feet dim sum. At meron tayong kanin at ang ating inumin ay tubig lamang. At bago natin umpisan, shoutout natin lahat ng ating mga subscriber at televiewers at ating mga followers sa iba't ibang panig ng mundo at dito sa Pilipinas. Salamat sa inyong pagsubaybay. Salamat sa inyong pagsuporta sa ating vlog. Ano pang inaantay nyo? Uumpisa na natin. Ito yung sauce ng ating dim sum. Ayan. Sauce. Magkakamay na lang tayo. Ayan guys, dim sum. At ito ay suso. Tara! Kain na! Unang subo sa kabatang na ibanag. Lips to lips tayo. Lips to lips. Matigas yung yun. Hindi. Halo natin ng puso at saging. Ayos. Lips to lips. Ang tawag dyan sa English. Yeah.
malasa. Yan. Ito yung dim sum. Mahal sa labas. Ang luto ito, di basta-basta. Maraming proseso.
Guys, salamat po ng maraming sa inyong pagsubaybay at panonood sa ating vlog. Pag-i-share, like, subscribe, at i-click ang bell button sa bandang kanan para lagi po kayong mo-notify sa ating bagong video. Hanggang sa muli, Kapatang Naibanag.